or on YouTube, channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Chit Chat with Double V, hosted by yours truly, Vivian Velez, and my co-host Raymond Diamzon. Get ready for a captivating blend of current affairs, showbiz buzz, business insights, life hacks, empowering true stories, and so much more. This is the ultimate infotainment program that will keep you informed, entertained, and inspired. Watch and listen to Chit Chat with Double V, Saturdays, 3 p.m. to 4 p.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radio Bandido. Okay, and we are live. Happy Sabado sa All Souls Day. Mga ka-chichat, ito po si Vivian Velez, ang inyong kakwentuhan sa Chit-Chat with Double V. At sumasa inyo kami live dito sa DZRJ Radio Bandido TV. Well, today, it's November 2, 2024. Isa na naman pong exciting topic ang pagkukwentuhan natin kasama ang aking fresh na co-host kahit All Souls Day, Raymond Diamzon. Happy Sabado. Hi, Viv. Happy Sabado sa iyo, aming forever young partner. Happy All Souls Day din sa iyo at sa lahat ng ating mga ka-chichat na nanonood at nakikinig dito lamang sa TV, radio at internet sa Pilipinas at sa buong mundo. Tama ka, Viv, November 2, no? At today is All Souls Day. I'm sure ng ating mga kababayan ay makapuyat, no? Kasi galing sila kagabi sa mga sementeryo. But yung iba naman ay nagpalipas ng bugso ng tao at ngayon naman sila lumadayo sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kumusta naman ang iyong naging Todos los Santos, Babes? Well, we got so very busy. Siyempre, meron din tayo mga pinupuntahan ng mga relatives and talaga namang, yung traffic. I mean, meron mga lugar na talagang wala nang traffic at all. Pero pagdating mo sa mga cemeteries, talagang medyo hectic and medyo traffic and chaotic. Ayan. Oo. But yes, long weekend, di ba, Moj? Yes, long weekend. At magbubuti na lang at hindi tumamama yung bagyong Leon talaga sa atin. Nasapol na sapol, unlike yung bagyong Christine. Kaya mas marami sa ating kababayan ngayon na nakalabas at nagkaroon ng ligtas na pagpunta sa kanilang mga sementeryo. At nagtuloy-tuloy yung ating mga kababayan na nakabangon kahit papaano, hindi sila talaga, kumbaga ay double knockout. Kaya, pero ingat-ingat pa rin po dahil hindi pa tapos ang prosesyon ng mga bagyo. Meron para according to Pag-asa na 2 pa na darating this month, November. So, yung ating aabang. Yeah, I think there's another 2 before Christmas. Sana hindi naman talaga mag-landfall. Totoo. But anyway, excited ako sa ating topic ngayon and of course, excited ako sa ating magiging guest. And so, wag mo na natin patagalin. Yes. Tayo mga Pinoy, mga ka-chichat, di ba, naalala nyo tuwing birthday tayo, anniversary, kasal, at kung ano-ano pang special occasions, ang gusto natin maayos yan na idadaos. Pero paano maidadaos ng maayos ang isang personal occasion kung ikaw ay wala na sa mundong ibabaw? What would you like people to remember best about you in your last big event on Earth? Medyo morbid, pero masayang pag-usapan to kasi hindi ito madalas sa pag-uusapan openly. Kaya ngayong All Souls Day, alamin natin ang very demure at very mindful approach sa paghahanda ng #HabilinThings kasama ang napakahusay na artista. Ito isang premyado, marami siyang nagawa from Provinciano, Once Upon a Time, Mulawin at Mano po. Isa rin siyang comedian. Of course, we know her, she's a very funny lady at magaling na singer din. At ngayon naman ay ina-explore itong kanyang first ever na book na isinulat, ang My Farewell Slam Book. Yeah, welcome to the program, Miss Marisa Sanchez. Hello. Yan.
Nako, Teka, hindi ako techie kasi alam mo na. Old school. Hi, Miss Vivian Velez. Hi! Oh my God, Marisa, finally! Oo nga eh. Ano ka, Miss Vivian, lagi, nakapag-guest. alam mo bang lagi kong inaabangan ng posts mo at saka, ayan na. Ayan, wow, ako, ganda-ganda mo ganda ni naman. O hindi, Marisa. mag-makeup ako dapat. Kaya lang inisip ko, kung hindi ko naman mahihigitan yung beauty ni Miss Vivian Velez, wag na lang. Nako Diba? ha? Nako ha? Miss Wala Vivian, pa palang, wala ang pa palang ganda-ganda ayos mo. yan. Hindi, nagsalamin ako kasi ang eye bags ko nandito na sa ano, hanggang breast ko na yung yung ano ko, yung eye bags ko. Kaya sabi ko magsasalam. Gusto ko nga mag-shades. Sabi ni No, you look so Raymond. gorgeous, darling. Gorgeous yan. Wow, coming from you, Miss Vivian Velez. The original Miss Body Beautiful. Ako, Diyos ko, naaalibad-baran ako, Marisa, pag naririnig ko yan. Wag! Alam mo kung bakit? Diyan ko kinuha yung introduction ko kasi pag ini-introduce nila ako, Miss Body Beautiful, vital statistics 35, 24, 35 in kilometers. Ganun ang introduction ko. Sa'yo ko kinuha yon, Miss Vivian. Oh my gosh. Well, thank you. Ayan, of course, kilalang kilala si Marisa. At, sa larangan ng ating industriya, talaga namang tatak na tatak ang pangalang Marisa Sanchez. Pero, ito naman, talaga namang na-excite ako dito sa writing. At, what get you into writing and what really inspired you to become an author? To begin with, Miss Vivian, I'm a frustrated journalist. Oh. Bata pa ako, mahilig na ako talaga sa mga poems, mahilig ako sa mga storytelling, yung ganyan. Mahilig ako sa ganon. And then, syempre, nung lumalaki na ako, tas lumaki na talaga physically. Nung tumatanda na ako, nagugustuhan ko sila Julia Abdaza, Nestor Cuartero, Yeah. mga magagaling na writers natin. Hanggang sa umabot na sa humanga kay nila Gina Marisa Tagasa. Yes. Actually, oo, gusto ko rin si Giselle Sanchez kasi colleague ko siya, pero at the same time, she really writes. Tapos ako, sa totoo lang, personally, hindi dahil guest ako dito, Miss Vivian, talagang inaabangan ko lagi ang posts mo kasi, alam mo, masyado kang malalim mag-post, pero with a lot of sense. Alam mo, talagang mapapaisip pagka nagpo-post ka. Well, Kaya yun. pang ano yan, pang 4 o'clock in the morning. Lahat ng tao. Bago gumising yan. Kaya isa ka din sa sa inspirations ko, Miss Vivian. Well, thank you. Pero, Marisa, it's all about you. So talagang bata ka pa lang talaga, hilig mo na yan, Magsulat. Yung magsulat. Pero hindi ka talaga naging writer in terms of, pero it's a book, pero hindi ka pa nakapagsulat ng para sa pelikula or anything like, wala pang... Laging umpisa lang, hindi ko natatapos kasi nga, I'm an actress by heart eh. Mas gusto ko talagang nasa tube, umaarte, gano'n. More than anything else, more than singing, more than comedy, I really love acting. At napakahusay mo naman talagang artista, and comedian. And mas magaling ka sa on the job. Parang lahat na ng creative, yata, nasa iyo na, Pero ang writing kasi, it's so different. And then, ano yung nag-inspire sa'yo? Kasi ang ganda-ganda talaga, My Farewell Slam Book. My Farewell Slam Book. Oo. Paano mo yan naisip? Paano mo siya, I thought of it for so many times hanggang sa a certain Eric Kabahug helped me out. He used to work in Viva before. And then sabi ko, ano kayang magandang title nito kasi I don't want it to be heavy. I don't want it to be alam mo yun, I do not want to be antagonized na parang ba't ganyan title, napaka-morbid. So, hindi ko alam kung death journal, kung ano bang, 'di ba, parang daily journal, kung ano ba. So, I came up with an idea of slam book para enjoyable sulatan. I want them to have fun writing on it. Hindi lang basta nagsusulat lang ng bilin, 'di ba? Gusto ko yung na-enjoy din nila. So, sabi ko, ending? Pangit ng ending. Sabi ko ganun. Kasi if there are
beginnings, there are endings, di ba? So, Oo. pangit ng ending, parang very negative, sabi ko. Yun, kaya 𝗵𝗵𝗁𝗶𝗁𝗵 came up an idea na farewell, maganda pakinggan, pang mayaman. Perfect. It's very formal kasi than good. My farewell slam book. Mas poetic siya. Oo, Mas poetic. with Oo. scrapbook. Oo. And Gibbs, si Marisa kasi na-inspired to write this book during the pandemic, tama ba? So parang Yes. so dami namang just okay. During the pandemic. Ang dami talagang mga na-inspired to do something good out of the Walang pandemic. ginagawa eh. So parang yun ang rationale, no? For writing the book. Kasi parang ano siya, kasi I have not read it and I would love to read it. Talagang yan ang unang hahanapin ko. And parang Bibigyan ko kayo, padadalan ko kayo, Miss Vivian. oh my God, thank Kayo you. ni Raymond. Wow, thank you. Is it about planning yung mga legacies mo or yung mga parang mga final wishes, yung mga ganyan ba? It's not about me actually, Miss Vivian. It's about How? Oh. people all walks of life, di ba? Parang, Okay. parang kasi everyone knows that life is uncertain, di ba? Yes. And, the consciousness of the people is to avoid death. But Correct. death is definitely going to happen to all of us. Yet we hate Inevitable. to face it, di ba? Yes. I think the subject of death has been suppressed. Mhm. Di ba? The fear of Yes. death is gone when you are certain that when you die, you envision heaven. It's another world. It's more real than this corrupt world. This seventh theory has helped me to face life here on earth. Diba? When you are sure of eternal life, it lessens your fear. You only fear of the process of dying and the closest people you leave behind. That's why you always end up unprepared, diba? But as for me, I envision heaven, but I'm not going to heaven because I go to church every Sunday. I'm not going there because I do good works, I'm good, or I read the Bible, diba? I'm not going to heaven because I'm not a lesbian or I'm not gay, but I'm going to heaven because of what Christ did for us. He died for our sins, for the penalty of our sins. So when we accept Him in our life and in our hearts, we go to heaven. Ang takot lang naman talaga tayo yung proseso. Naku, paano ba tayo mamamatay? Because it's uncertain, di ba? Yes. Life is peculiar. Pero definitely, lahat tayo mawawala di ba? Pero di ba napansin mo, lalo na ang Pilipino, di ba? Ano sila, parang takot silang pag-usapan yan. Lalo na yung sa pamilya, naku, nanay, tatay, lolo, lola, ayaw nila yan. Di ba? So ngayon, sa akin, sabi ko, no, especially during the pandemic, there's a question, di ba? What was the reason why I wrote this? And it was during the pandemic. Yeah. Kausap mo lang ngayon, random random. Yes. Bukas patay na yung kausap mong yon, di ba? Yeah. Bukas may ubo na, dadali na sa ospital, di ba? Yes. Sabi ko, grabe naman tong buhay na to, di ba? Doon ko na-realize as I age, di ba? Parang ganun lang ang buhay. Kahit na ano pang achievements mo, kahit Miss Body Beautiful ka pa, in the end, wala yung mga achievements na yan. Nothing. Oo. Oo. Ang you begin with God, you start with God, you end with God. From dust to dust. Oo. Diba? Ganun talaga. Kaya ako, sabi ko, I wanna leave a mark. Alam mo yun? Parang, di naman legacy, no? Parang, my legacy is my child. My one and only daughter, Summer. And she's watching right now, actually. So anyway, she's 13 years old. And I asked her to watch dyan sa labas ng kwarto. Sabi ko, you watch. So ngayon, yun nga, as what I'm saying, sabi ko, I want to leave a mark. I want to do something that will give an impact, not only to Filipino people, but to all people, to all of us here on earth, Yes. diba? Hindi man makaabot to sa iba, at least mga nganak to, word of mouth, di ba? Ma-spread naman, di ba? Hindi lang para kumita hindi lang. Sa akin talaga, parang, kung kaya natin mag-prepare ng mga baby shower, bridal shower, di ba? Graduation, yung mga start lagi, a new, fresh start lagi, di ba? Bakit wala tayong preparation sa katapusan? Correct. Oo.
Oo. So yun yung nag-come up sa ganung idea. Nabuntutan na lang nung nagpunta ako ng bookstore diyan sa Quezon City. May nakita akong babae na nakaturba ng hair, tapos wala siyang meron pa siyang isang boobs, yung isa wala. Tapos in-approach ni Del, meron siyang hinahanap doon. Nakapila ako dahil naka-astronaut pa ako noon, naka-PPE, naka-mask. Sabi niya, meron po kayong death notebook? Tapos tinarayan siya ng sales lady na morbidan sa akin. Parang, wala po kaming ganun. So, naghahanap siya ng death notebook. Ibig sabihin, nagbibilin siya, hindi niya alam po. Kunwari, siguro iniisip niya kanino mapupunta yung mga kung ano mang ari-arian meron siya, small or big. Yeah. Yun. So ngayon, over and beyond my entertainer or performer / artist image, so parang ako, I want to be a helpful guide on how to transition between shock and grief in the event someone close to us passes. Okay. Yeah. And this is practical. This book is practical. It's useful. It's meaningful. It's magagamit mo talaga di ba? I really want to call this a life journal. It's more of celebration of life. More of, Can you walk through, can you walk us dun sa mga chapters? Can you at least somehow, ano ba yung mga chapters included? Kasi talagang very vague, di ba? I've never read any book something like this na talagang, di ba? Ikaw din na, Monj. Hindi, saka Viv, para doon sa mga Gen Z na hindi alam kung anong ibig sabihin ng slam book. Slam book. Kung ano ibig sabihin ng slam book. Yung journal, di ba? Oo. I'm sure, Miss Vivian, alam mo na pagdating sa mga Who is Your Crush, ikaw yung laging inilalagay doon nung panahon natin. ikaw yung laging nilalagay sa slam book. Oo, sa crush. Vivian Velez, di ba? Oo. So, eto. Okay. Ayan, sige. So, 46-page book to, 9 chapters. Tapos 9. meron diyang about you, yung personal, data mo. Oo. Personal, parang portfolio mo, di ba? About you, ganyan. Tapos, ultimo yung size ng ring mo, size ng paa mo, nandyan. Oo, yung gano'n. It's all about you. All extremely about you. Tapos, family and friends, yung ganyan. Yung sino yung mga friends mo na gusto mong nandoon sa alam mo yung mga ganon. Sino ba talaga yung closest sa'yo? Even your enemies, andun. Tapos andun din yung mga dreams, fears, and regrets mo, di ba? Ano ko yung wala kang regrets, ha? Hindi totoo yung wala kang regrets. Ayaw mong i-acknowledge na may regret ka, pero definitely, meron kang regrets. Hindi pwedeng wala kahit isa meron. Hindi, iba kasi, I don't have regrets. Diba? Tapos, yun, it's a scrapbook. Kunwari, ano yung gusto mong ilagay na picture. Yeah. Yung, di ba, minsan, usually, hindi naman gusto yung nakalagay doon na picture nung namamatay. Parang nagtuturoan, hindi, sabi niya ito, sabi niya ito. So, ano nang tama, di ba, yung gano'n. So, anyway, actually, kasi tapusin ko muna to. So, may interment and burial, may final wishes, may sentiments. Kung meron kang mga sama ng loob, pwede mong sabihin doon. Kaya yung, if you'll see, ito ko, merong lock. Yeah. Pwedeng lagyan ng lock para kung ayaw mong makita muna ng closest friends mo or mga loved ones mo, ayaw mo munang makita, di lagyan mo muna ng padlock, di ba? So may sentiments doon, tapos may final messages. Tapos there are also appropriations for the friends and relatives you love the most, And then tapos yun nga yung sinabi ko na yung photos to be displayed, your desired coffin, type of funeral, do you want festive, solemn, or private? Tapos who do you want to sing at your wake? Who are the people you want to speak at your eulogy, 'di ba? Do you have a life plan? Tapos may mga blank pages pa doon for personal likes and dislikes. Favorites mo, ano mga favorites mo such as color, number, fruit, snack, etc. So para 'di ba hindi na manghuhula yung ano kaya gusto niya bang may balloons? Anong color ng balloons? So, tignan mo doon sa favorite color niya. 'Di ba? Tapos and there are also bold questions. Yeah. And then just in case Miss Vivian kunwari
nagbago isip mo. Kasi this is an everyday journal eh. Yes. Susulat ka dyan ng kahit ano eh, di ba? Paggising mo sa umaga, when you pray, there Yes. you have a quiet time, and then Yes. you write on the slam book. Tapos minsan nagbabago isip mo, hindi ka na pala galit kay hindi ka na galit kay kay Raymond, di ba? You can cross it out and then affix your signature. Oh, okay. Parang contract. Oo, you can affix your signature kasi mamaya pwedeng hearsay lang eh, di ba? Pwedeng gawa-gawa lang na nagbago isip niya. Gusto na pala niya ng festive. Oo. Kailangan kung nagbago isip mo, talagang kurusan mo and then affix your signature. Kasi kung walang signature, hindi valid yun. Oo. Nakalagay naman doon sa introduction of the slam book. Kasi meron akong preface, meron akong introduction, meron akong acknowledgement dun sa sinulat ko. But ito kasi parang nakikita ko siya na, I mean, other your loved ones, probably your friends really understanding you. It's more of parang creating a space for reflection para sa Yes. sarili mo, diba? Yes. Because while you're going You're through absolutely right, Miss Vivian. Nadali mo mismo. Oo. Matalino ka talaga. Ano ko? Oo, hindi. Yun mismo. Oo. Minsan I can't find the right words The to right say. word. Oo. Mhm. Talagang self-reflection then. Yes. She's really It's really valuable. you, but eventually it will be handled by the bereaved Yes. left behind that would Yes. entail details surrounding a sad event, big or small issues. Yes. Ang galing, no? Yes. So parang siya, Marisa, para siyang combination ng isang tinatanggal mo yung parang technical and formal aspect ng last will and testament at ikino-combine sa isang parang diary kasi it's very personal. Isa pa yon, tama yon. Kaya nga journal eh, di ba sabi? Yeah. Oo. So Personal parang, siya, mas casual, tsaka mas light. Yes. Oo. And in a way, therapeutic siya kasi parang kung ikaw yung nagsusulat for yourself, parang Yes. parang nagkahabilin ka na parang I want to be remembered this way. Yes. Oo. At the same time, it also helps you to let go of certain things, right? If you're going away, parang ito yung mga gusto kong alalahanin, ito yung mga gusto i-fix sa buhay ko, at sa akin na mga may iwan ko. Yung gusto ko malaman din kay Marisa, yung how are you dealing with your emotions while writing yung mga, kasi I'm sure may mga sensitive topics dyan, di ba? Yes. So, were you dealing some emotions at nagsusulat ka? I'm sure ako pagka susulat ko dyan sa slam book na yun, baka ang tagal-tagal bago ko maisulat because, you reminisce and you look back. And, you reflect. You reflect. Yun na nga. So, meron ka bang mga challenges nung Yes, actually isa sa challenges na encounter ko was a friend of mine, yung mother niya died of cervix cancer. It's written in the book. So ngayon, magkakapatid sila, very close sila sa isa't isa. Nag-away-away sila dahil sa abuloy. Kasi yung nanay, walang testament, wala lahat, walang last will. So ngayon, puro hearsay. For example, magkapatid kayo ni Raymond. Ang sabi daw ni nanay kay Raymond, yung abuloy ang maghahawak, si ate. Ikaw naman ang sinabi sa'yo, ikaw. So, nag-aaway na kayo dahil sa abuloy. Siyempre, ang daming abuloy, yung ganyan. Medyo prominente yung family. So, ang daming abuloy. Tapos, pinag-awayan nila yung flowers. Ang sinabi daw ni kunwari, magkapatid kayo ni Raymond, sinabi sa'yo, gerbera. Yung pala carnation dun sa isa. Mga ganon. So doon, I came up with that idea. Sabi ko, oo nga no. Ang ganda-gandang family, pero dahil ayaw pag-usapan ng death, ayan ang nangyari. Hindi prepared. Hindi wala, puro hearsay. Sabi ni ate ganito, hindi, sabi niya ganyan. Itong daw singsing sa akin daw mo, hindi. Sa akin niya sinabing mapupunta yan. Samantalang kung nakasulat na lahat yan, diba? Na ayaw naman natin pag-usapang mga Pilipino. Oo. Correct. Oo. Yun nga, yun ang talaga, pinag-usapan na rin natin yan, Monch, dun sa ating mga guests. Yes, yung previous guest natin. Yung advantages ng preparing for one's death and funeral, di ba? Oo. So, napaka-importante nun. And of course, in discussing yung
kasi tabu talaga yung subject ng death sa atin, ano? Yes, oo. Out conversation ng death and ano, para sasabihin pa sa'yo, ano ba yung iniisip mo? Napaka-nega mo naman. Exactly, exactly. Manifesting ka masyado, parang Oo, ganun. oo, oo. Alam mo sa atin, lalo na dito sa Pilipinas, pag sinabing death negative, yun, negative. Ang nega mo, nega ka na. May mental health ka na pagka pinag-usapan nyo ang death. But it's not true. You're just talking about facts, truth, reality. Diba? Or baka feeling nila nasa depression stage ka. Yes. Exactly. Yun. You know, the That's first not thing true. that they will tell you. Yes. Ako kasi minsan, you know, I'm open and I'm very, very much open when it comes to conversation of death. Yes. Oo. Pero when you go through that, talagang marami ka maririnig. Depressed ka ba? Parang, and then they get worried, you know? Yes. They think Kala that, nila suicidal ka na. parang ganun. Pero to be honest, this is a very good thought. Actually, yung mga suicidal, matatapang sila. Hindi sila duwag. Hindi totoo yung duwag ka, nagpakamatay. Not true. Yes. It takes for a man to take his life. Matapang ka. Pag kinuha mo buhay mo, sakit-sakit magpapakamatay ka. Diba? Matapang ka. Para patayin mo sarili mo. Ang tapang mo. Yun nga lang papatay ka ng ibang tao, diba? Ang tapang mo na sarili mo pa. It's really who the people that you were leaving behind, diba? Yeah. Kasi maganda rin, Bibs, yung sinabi ni Marisa na na parang the book also in a way solves the yung conflict, no? Yung mga naiiwan kasi, sabi ni ganito, ito yung gusto niya. Sabi na ganito. Parang sino ba yung best person to say that? Siyempre yung yumao. So, kung meron kang dokumento, kagaya nito may farewell slam book, nandito na lahat, nakalista, formado. Wala ka na i-argue dyan. Yes. Itatago, kaya nga may padlock para pwede mo itago kahit saan. Yes, may padlock ka, may may privacy ka, di ba? Iyon. Knowing my staff, mawawala ko yung susi nung para sa padlock. Hindi, kaya nga maganda yung, alam mo yung may number na lang. Yung Number na lang, parang number. Oo. Yeah. Ako yung sa akin mali, parang gano'n eh. Parang isa rin din to, para kasi yung mga funeral planners, kagaya dito na i-guess natin si Hazel, malaking bagay din yung may farewell slam book in planning the kasi in a way event din yan, di ba? Kasi nag-talk about organizing ng event. And sometimes when you talk to the bereaved families, ini-interview mo para ano po ba yung paborito ng yumao para pagka na-plan namin. Minsan mahirap silang kausapin kasi of course, sila, malungkot sila, medyo lutang, binarial pa and everything, they can't decide. So yung libro na yan, in a way, it helps the planner to decide how to proceed with the program. So may script na sila. Right? That's right. Oo. Kasi bewildered na sila eh. 'Di ba? Parang they are in grief. So walang laman ng utak ng mga 'yan. Kasi I've experienced it myself. When my mom passed on 2 years ago, I was in a daze. Hindi mo makausap kung ano sinasabi ko. Parang wala ka sa sarili mo eh. Yeah. Oo. So kung samantala kung may slam book, it will really help. That's why I said this is helpful. This is useful and it's really practical. I think, hindi dahil gusto kong bumenta, no? Sadly, it's selling like hotcakes yesterday, since 31 up to today. I don't know if today kung mas maano pa rin. When Jacqueline Jose passed away, ang taas ng sales ko. Para siyang fad, alam mo yun, pagka wala namang masyadong... Because when people remember na, okay, ganyan pala. Kasi, sudden, parang, si Jacqueline, everybody was thinking, oh my gosh, paano siya namatay? It's, tapos, sudden. Especially when people are parang mga bata pa, nung, so, parang, yun nga, hindi mo maiisip na mangyayari, but we know that it's going to happen. So, anong reception ng mga readers yan, nung na-release? So, hear and go. Ano yung mga reviews and Miss Vivian, at first when I launched it last year, last September 1, it was Oji Diaz who helped me out a lot in this launching, and it was really selling like hotcakes. And then after a while,
wala. Parang hindi na nila pinapansin, ganyan. Hindi naman ako na-sad, pero parang sabi ko, hindi mo pwedeng iasa dito na yung income mo, hindi mo iasa talaga dito. Pero bonus na lang talaga kung mabenta nga, yung ganyan. Tapos, yun nga, ang sumunod na, nung namatay na si Miss 𝗵𝗂𝗯𝗹, yun talagang grabe, mas grabe pa yung sales niya kesa nung una. And then nung namatay si Mother Lily, medyo. Yeah. Oo. And then last October 31, sobrang taas ng sales. My book sells at $9.50 a copy via Shopee, Miss Vivian. Softbound. Hardbound. Hardbound. Nakita ko siya in person. So it's a very sturdy looking book. I'm definitely going to get one of those. Ayun. Yan siya. Okay. Diba? Oo. Sturdy siya. Parang notebook lang, no? Yeah. Oo, it's so nice. Okay, so we'll come back and then marami pa tayo pong tatanungin kay Marisa. Yes, thank you, Miss Vivian. You're so pretty. We'll pause for some reminders muna. Okay, Miss Vivian. Okay. Hello mga kaaha! Kami sina Elisa at Yvette, ilan sa mga batang bidas ng Aha Balitang Bata. Ito ay isang teleradyo show na ginawa ng mga bata na para sa mga bata. Dito, nabibigyan kami ng espasyo upang pag-usapan ang aming mga katanungan sa sarili, sa pamilya, sa kapwa at sa lipunan. Nakikipag-partner din kami sa public schools at rescue centers. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subaybayan ang Aha Balitang Bata dito sa TCRJ 810 AM, Radyo Bandido TV. Huwag kalimutan, tayo ang pagbabagong ating hinihintay. Kita-kits mga kaaha! Watch and listen to Aha Balitang Bata every Saturday from 9 a.m. to 10 a.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radio Bandido. Ito po ang inyong kaibigan Jimmy Morato, nag-aanyaya sa inyo sa inyong palatuntunang 𝗵𝗵𝗁𝗵𝗁 dito pa rin sa inyong paboritong AM station sa buong Philippines at sa buong mundo, DZRJ 810 AM Radyo Bandido TV. Watch and listen to 𝗵𝗵𝗁𝗵𝗁 Monday to Friday from 4 p.m. to 5 p.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radio Bandido. Chit Chat with Double V, hosted by yours truly, Vivian Velez, and my co-host Raymond Diamzon. Get ready for a captivating blend of current affairs, showbiz buzz, business insights, life hacks, empowering true stories, and so much more. This is the ultimate infotainment program that will keep you informed, entertained, and inspired. Watch and listen to Chit Chat with Double V, Saturdays, 3 p.m. to 4 p.m. Airing on Sky Cable Channel 224 and on all DTT boxes. Simulcasting online on Facebook and YouTube. Listen and watch on your mobile devices. Just search DZRJ Radio Bandido. Okay, and we are back. Monj? Yes, welcome back mga ka-Chit-Chat. Text sana ito, Raymond, that I will send you the farewell stamp sa inyo ni Miss Vivian. Ay, wow, thank you. Miss Vivian, alam mo, nahiya lang ako, na-intimidate ako, pero I'm a very big fan of yours. Nako Marisa. Kasi, oo, Miss Vivian, kasi alam mo, you never age. Ay, nako. Hindi totoo. Sabi ko nga sana all, di ba? Pareho kami ng makeup artist natin. Marisa, Oo, Lawrence Luterio. Oo nga. Tama. Pareho kami ng makeup artist. Kita mo, Miss Body Beautiful talaga ako, di ba? Okay, meron ba tayong mga babatian, Monj? Yes, bago yan, ang para sa ating mga ka-Chit-Chat ngayon na nakapag-tune in, ang ating resource person ay si Miss Marisa Sanchez.
ang may akda ng 𝗪𝗶𝘁𝗵𝗁. At ito naman ay ating pinag-usapan bilang paggunita today ng All Souls Day. At ang oras sa Pilipinas ay 3:40 p.m. Nagpapabate sina Ber Platon, Christine Santiago. Ayan, at nanonood din ang ating mga kasamahan sa Angels Funeral Planners, sina Hazel Villamayor, James Limonar, at kay Tita Pilar Mateo, thank you for bringing Ate Pilar, thank you for this. Si Ate Pilar ang ano sa akin, hindi ako sanay sa mga ganito talaga, yung mga ganito-ganito. Hindi ako sanay. Hindi ako techie. Tapos nahihiya ako kasi nga, alam mo yun, syempre, ganda-ganda ng bahay ko, ang laki-laki. Pag pumasok ka ng Webes dito, labas mo linggo na. Sa laki. Ito naman, pag-usapan natin, kasi aside from, si Marisa, kasi talaga namang fan na fan ako niyan. I mean, I'm sure with a Miss lot Vivian, of... ako yun, hindi ikaw, hindi mo nga ako kilala. No, ang galing-galing mo kasi. I mean, parang total entertainer. Kasi yan lang ang nakikita ko pagka sila Rico J, di ba, mga total entertainer. Pero you're really one of them na talaga, I mean, gusto ko lang kasi aside from the book, no, paano ka ba talaga nag-start sa industriya? Paano ba? Hindi ko maano basta hindi ko ma-recall kung dahil sobrang bata ako noon nung nag-umpisa ako. So 11 years old, I started singing because my mom taught me how to sing. I became the breadwinner of the family, and then parang after graduation ng pumunta na ako ng Japan para kumanta. Okay. Pero nag-dancer din ako. Tapos eventually nag-theater ako kasi yun nga talaga gusto. But I wanted to be a lawyer when I was young. Pero syempre hindi natupad, diba? Dahil nga breadwinner ako, I needed to work for my siblings, ganyan. Tapos nung nag-theater na ako, repertory, Villa Teatro, eventually kumanta ako sa mga lounges, hindi na ako nag-band. Parang uso kasi noon, Janet Jackson, Paula Abdul, tapos hindi na uso yung lounge acts, mga singing. So kumanta ako sa Sulu Hotel, and then I met Pepe Pimentel, family quarto ako, tapos sabi niya, gusto mo ba mag-host? Sabi ko, of course, Patito Pepe. Sa mga jokes niya, tungkol sa mga biyanan. Ganun yung mga jokes niya. So hindi ba ako comedian noon until I met Robert M., yung matabang-matabang comedian, if you know him, Miss Vivian. Siyempre hindi kilala ni Raymond. Pero, yun. Tapos, eventually, na-meet ko si Rico Puno. Yun. Sabi niya, no matter how good you are, if you don't reciprocate with people, you're nothing. You're nothing on stage. You're nobody on stage. Kasi, iya mataba ka. So, parang, gano'n naman dito sa Pilipinas, hindi katulad sa States, di ba? Kahit mataba ka, basta Patti LaBelle ka kumanta or Aretha Franklin ka kumanta, di ba? Boom na boom ka. Dito sa atin, visual is very important, no matter how good you are. So, I shifted to be a comedian. So, I started making fun of myself, ganyan. Yun, naging comedian na ako. So, singer, comedian, and then dahil nga love ko talaga ang umarte, yun, na ako sa Valiente. Nag-audition ako sa Valiente. That's how I started. And then, Valiente, ang bida doon, si Tirsa Cruz III and ang tagal Michael niyan, years yan di ba? Yung mga TV series na ang tagal-tagal. Yes, so si Raymond, baka fetus pa lang ng mga panahon. Valiente. Alam mo ba yung Valiente? It's one of those years. Naabutan niyo siguro Mulawin, mga anghel na walang langit. Yan siguro naabutan ko. Yan. So yun, ano naman ako, na-recognize naman ako as an actor. Ito na lang huli, Miss Vivian. Pero I've been always considered as good for a laugh. Parang, kaya nga nagulat sila dito sa ginawa kong transition dito sa, yung nag-evolve ako, yung naging author na ako ngayon ng libro. Tapos it's a serious matter pa. It's not a laughing matter, di ba? But you know, being a comedian, it's not easy. Di ba, Marge? Ang hirap-hirap ng... I mean, how did you... Kasi hindi mo naman pwede sabihin na, okay, so may nag-advise sa akin, so I'll be a comedian instead. Hindi naman ganun kadali yun, not unless you really have it. Di ba? Miss Vivian, for me, my being a comedian is a profession. So, kasi sa personal, hindi ako
Oo. Hindi ako Oo. laughable eh. Ano ako eh, serious, ganyan. Oo. I love doing the groceries. I'm a simple-minded person. I watch Netflix. Witty eh. Kasi witty yung mga comedy, di ba? Parang sarcasm na, may sarcasm na, I mean, totoo. Kasi may mga comedy kasi na very slapstick na comedy kind of, parang, Frankly, Miss Vivian, when you're a comedian, it's either you're too good or you're too lousy. So there's no middle impression. You can say, magaling ba si Marisa as comedian? Pwede na. Walang ganun. Walang It's ganun. either, no. It's either magaling ka or talagang hindi. Oo, yung ganyan. Oo. So ako, hindi ko kino-consider na magaling ako comedian. Ang kino-consider ko sa sarili ko, I'm a hardworking comedian. Kasi ang hirap pag nasa stage ka, you work your brains. Kailangan Para namang hindi halata, Marisa. Para pagka nasa stage ka, tsaka nasa ka, para namang donyang-donyang ang yaman-yaman mo na parang hindi hardworking. Talaga ba? Parang lumalabas na sa video talaga. Sabi ko nga very witty and Pasensya na, very pag tumatawa intelligent. ako, gumaganon ako. Kasi pag tumatawa ako, gumaganon yung eye bags ko. Gusto ko na nga ipatanggal, kaya lang sabi ng doktor sa akin, ba't mo tatanggalin na eye bags mo? Pinaghirapan mo yan, pinagpuyatan mo yan. Di ba kaya, ganun na. Tumawa. Vivian Velez. Ang hirap eh. Basta yung pagiging comedian ko, parang, hindi ko alam, automatic na nagtatransform ako whenever I'm on stage, whenever my task as a comedian. Yes. Automatic nagtatransform lang ako. Pero, habang nasa stage ka, ang hindi alam ng tao, nangangatog ka. Tapos kailangan nanganganak yung utak mo, nanganganak. Dapat bawat pinag-uusapan, gagawan mo ng paraan para maging katawa-tawa. Yun yung sinasabi niya, Monji, yung nanganganak. Kasi ako naman pag ako nasa stage naman talagang nabablanko. Or nai-edit ko. Like parang, I know what I have to say. Pero pag nating ko naman sa stage, nawawala lahat yun. Nangyayari yan, Miss Vivian. Which is yung sa kanya naman, once na nasa stage siya, nanganganak yung kanyang utak o your brain, di ba? Kasi, parang automatic eh. Parang, Marisa, nandito ako sa stage. Hindi ka nandito para magdrama. Parang ganun. So, kung ikaw, kunwari, di ba, pag yun nga, maganda ang comedian pag nagpa-perform, pag nagkalat, you can get away with it. Yun lang ang advantage ng pagiging comedian. Unlike kung serious performer ka or serious singer ka like you, Miss Vivian, maaano ka. Kasi hindi ka bagay mag-comedy eh. Dahil ang linis mo eh para maging comedian eh. Ang comedy kasi what I think about parang to be dapat may diferensya ka kahit konti. Dapat hindi naman diferensya. I don't know the term, I don't know the right usage, but ang takles ako, dapat may diferensya ka. Hindi, dapat merong there's something odd. Something odd. Something different. Yeah, exactly. Something different. Something diba? Yung sa akin kasi being a comedian, I don't think it can be learned unless like yung mga acting usually you can drama learn. kasi napapag-aralan yan, you get tools, to be a good actor kahit papano, 'di ba? But being a comedian, hindi napapag-aralan yan, Monche. Talagang that is raw talent, no? Napag-aaralan? Hindi, I don't think so. I think it's very spontaneous. Of course, you do get scripts and you do get, but then, being on stage and how to deliver Mostly walang script, Miss Vivian. Kasi pag mas may script, mas nagkakalat. Yun. See? Oo. Yeah, actually, at saka tama si Marisa Vibbs kasi yung script usually serve lang as guide. Pero actually, i-enrich yung sining ng isang komedyante is pag siya mismo ino-own niya yung kanyang sabi at nagiging organic siya, nagiging spontaneous. So doon na humuhugot ng mga katatawanan kasi nakikita ng audience na, authentic siya, totoo yung sinasabi niya. Kasi, dinadagdagan na niya. Kaya parang, di ba Marisa, nakakatulong din sa mga business gaya mo, nagsusulat. Kasi writers, you need to know what you're talking about. And Importante lang may bullet points ka. Yes. Kasi,
pagka yung, alam mo yun, yung word per word mo, hindi siya funny eh. Ang comedy kasi, you don't do comedy. Kasi pag ginawa mong comedy, mais, alam mo yun, Yeah. very kailangan, kailangan timing, right delivery. Yes. Oo, mas dapat ninanamnam mo ang joke eh. Pag sinasabi mo, hindi yung parang ito sasabihin ko, ito i-joke ko. May joke ako, ito. Parang hindi work ng ganun eh. So yung sa My Farewell Slam Book, and if I have to read your slam book, will I cry? Will I laugh? Will I see Marisa Sanchez? And then, how do you describe? Yeah, kung ikaw, kung ako, kung babasa you will take death light. Kasi light. you know what? Death is one aspect of life that we normally avoid bringing up in conversations, especially among families, di ba? And I'm here to bravely come forward to look passing on in the eye by coming up with the first of its kind book, which is not a laughing matter, but turn it into a lighter mood that can provide enlightenment and knowledge that whoever is left behind will not be hopelessly bewildered dealing with the uncertainties of the laws. So, kailangan, yun ang yun muna ang aspeto mo, yun muna ang subject mo, yun muna ang nasa mind mo. Kailangan, how will you write this book na pag tinanggap ng tao, hindi sila matatakot, bagkus ang sweet, ang ganda. So, mas marami nga akong blank pages doon. Kasi gusto ko ma-express nila yung talagang nararamdaman nila dito sa lifetime na to. Yes. Diba? Yung anong nararamdaman nila, parang sa kanila, life is beautiful. Okay, life is beautiful amid the chaos, amid the problems that we encounter every day, diba? The everyday mundane. Ang hirap nga ng buhay, but life is beautiful, diba? So ngayon, paano mong i-absorb yung isusulat mo doon nang hindi ka naman negative? Yes. Parang, diba? So, parang kunwari ako, like today, for example, nagalit ako sa anak ko. Nagalit ako sa kanya kasi matigas ang ulo, hindi sumusunod. So, magsusulat ako doon sa slam book, you know what, Summer, someday, you will understand why I'm not asking you not to do this and to do this, because I don't want you to learn or to do the same mistakes I did in the past. You might think, why am I strict? Why I don't want you to have cell phone? You will understand the moment you become a mom. Susulat ko doon. So ngayon, pag nabasa niya yon, in the end, sasabihin niya, oh my gosh, kaya pala sinabi to ni mommy ko. And now I know. Now, hindi naman nila minsan maintindihan hanggat di nila na-experience. So it's really more of a reflection of your lives and relationships. Yun yung sinasabi mo, no? Yung relationships. And syempre yung conversation, yung embracing the conversations about life and death. Kasi napakahirap din yun. I mean, I'm sure yung slam book mo talaga namang I mean, I can't wait to get hold of it. Tinext ko na si Raymond, sabi kong ganon, Raymond, pengin ng address nyo, papadalan ko kay ni Miss Vivian. No, but is it in the bookstore right now? National It's in Shopee. Kasi pag sa bookstore, hindi ko nababanggit ko ng bookstore. Grabe yung cut nila, ang laki. Talagang as in, abunado pa ako. Oh my gosh, oo. And that is, at saka maganda yan, Monch, I think, you know, when you have a wake sa mga funeral and all of that, it would be nice to have, kasi usually, di ba, yung mga pagkatapos ng wake and then you say thank you, may mga gratitude, may mga cards ka sinasend na, you know, for them. Magandang ipadala din ito, hindi ba? Oo. As a gift. As a gift. I won't Miss mind. Vivian, hindi lahat gusto yan. Especially yung mga Gen Zs and mga millennials. Yeah, sabi nila, tita, it's so morbid. I'm not going to die yet. Oo, I'm not going to die yet. Ganun ang mga salita nila. Paano kung lumabas sila dyan, tamaan sila ng kuryente? Di ba?
kung magsalita sila, parang sure sila na hindi pa daw sila mamamatay. Well, actually, ano nga tawag, yun yung gusto kong dugtungan yan, Marisa Bibs. Malapit na yung Pasko and marami ang ngayon ang bumibili na ng mga regalo, naghahanda na para sa kanilang mga mahal sa buhay. So this book, Farewell Slam O Book. to, sabihin ko na sa Okay ba to? inyo, pagdating ng Pasko, nga itong slam book na to, maniwala ka. Unless meron na namang mamamatay na prevalent, somebody who is prevalent, yon, doon na naman nila maaalala But you yung slam see, book. Christmas is really, you know, yung parang sinasabi nila kasi na pagka-Christmas kasi parang we're remembering Jesus when he was born and Amen. life and all of that, you know. So, but it would be nice to have this kind of book as a gift. Really, Sana. ipaalala, di ba? Yeah. Sa mga tao. Oo No? nga. Oo. For me kasi the Ako, I basis of won't truth, mind. I think I'm gonna get all your books in Shopee. Wala akong Shopee, Shopee pa. Oo. for me kasi, Miss Vivian, the basis of truth is none other than the Bible. Yes. Isipin mo, the population of the world lines up with the Bible. Diba? The answers to all the questions of mankind boils down, ang sagot pa rin nasa Biblia. Yan ang barometer natin ng tama at mali. Oo. Diba? Oo. Pero wala ang tao ngayon walang ginawa kundi sisihin ng gobyerno, sisihin ng si ganito, kaya ako ganito kasi ganyan ka, 'di ba? Sa mag-asawa ganyan. But you know, you're not grown until you learn to accept accountability without blaming anyone else. Sa akin yun ang maturity. 'Di ba? Buntot mo, hila mo. Hindi pwedeng lagi mo na lang sinisisi sa gobyerno, 'di ba? Ganun ang tao eh. Meron Lagi ka mo ba mga sisisihin. promotional shows? Do you want Well, to? I just did Social Climbers under Star Cinema. Ang bida po dyan ay si Maris Racal at saka si Anthony Jennings. Okay. Kasama ko dyan si Miss 𝗵𝗵𝗁, Raquel Pareño, Pam Arambulo, Dricky Davao, sino to? Sino to naku, hanga ako dito, nakalimutan ko yung pangalan. Yung kalbo na nakasama ko rin sa Hindi probinsya. naman senior moments. Oh yeah, it Hindi ka pa happens, senior, Hindi pa, pero Batang-bata ka pa. ito nga, magsisenior na nga ako eh. Hanggang ngayon may mens pa rin ako. Akalo. Pero you know, talking about death, you will have over endless cups of coffee, Miss Vivian, when you talk about it. Ang daming pwedeng itakal about death. Ang dami lang kasing negative about death that they're thinking that when you talk about death, you're a negative person. Yeah. Yeah. Okay. Diba? So any final thoughts? Monch, do you have any more questions? Well, saan nila pwedeng ulit mabili ito and Okay. how to order? I said already that my book sells at 950 a copy via Shopee. Yan. Yeah. All right. So, this is more of celebration of living kesa dun sa iniisip nila na akala nila napakalungkot na pag nagsusulat ka sa slam book. Akala nila itong slam book na to it's more for cancer patients, for people na nagda-dialysis, may mga kidney problems, yung mga, alam mo yon, yung mali yung konsepto na yun. Although, masarap siyang ibenta sa St. Luke's or sa St. Peter or sa mga funeral home for the aged, ganyan. Pero like what I said. Never know. Diba? But for all we know, kasi when you're writing, I think, because I'm gonna get hold of those books. Kasi parang, when you're doing self-reflection, kasi parang, ilalagay mo na doon kasi hindi pa naman tapos ang buhay mo, no? But then, pwede mo parang sabihin, teka muna, ang mailalagay ko pa rito sa slam book ko, ganito. So, I think I still need to improve on this one. So, meron ka pang chance to improve para maganda yung maisulat mo doon sa slam book mo. That's right. That's right. Oo. Diba? So, parang... Ang galing mo talaga, Miss Vivian. Grabe. Naku, ikaw talaga, Marisa, para kami kasi, alam mo, when I talk to you, sa post mo pa lang talaga, I learn a lot. Kasi we learn from each other, diba? Ganun naman. Yes. Even to the lousiest person, meron ka pa rin matututunan. Di lalo na doon sa matalino, diba? Yun. Okay. And by the way, this book has its own preface, introduction, at saka acknowledgement. And I want to personally thank Mr. J.𝗵𝗵𝗁 because
he has helped me a lot financially in this book. Kasi when I did this, it was during the pandemic. Eh, alam mo naman ako, Miss Vivian, ang yaman-yaman ko. Oo, kaya kumbaga, ninong siya ni Summer ng anak ko. I have a daughter and isa lang ang anak ko, and I'm a hardworking single mom. And Lucky daughter, lucky. Oo. I'm happier, Miss Vivian. Basta ako, ito lang masasabi ko, parang hindi mo masasabi ang buhay, 'di ba? Lahat ng any kind of basta lahat ng klase ng successes, lahat ng achievements mo, bags mo na branded, shoes mo na mamahalin, tawag dito, luxury cars, malaking bahay mo. When it's the end, wala yan lahat, hindi mo yan madadala. It is how you live. Yes. Hindi ko ano yung meron ka o kung ano yung na-achieve mo. Kaya, di ba, ang daming mayayabang na tao na after sila lagi sa material possessions, hindi nila naiisip, how did you live your life? Di ba? I think that's the most important thing. And I believe that God created us for His glory and not for our glory. Okay. Ayan. Very well said. That's good Yun lang na ang mga share ko. final words. Okay, Yun, my Mon. word talaga is John 3:16. Yun lang. Ayan. Okay. So, maraming Very salamat sa easy. iyo. Yes, maraming salamat sa iyo, Miss Marisa Sanchez. I'm sure Uy, that naku, thank you so much. Yes. Basta i-text nyo sa akin yung address tsaka yung phone mo, yun na yun. Ay, I'll wala get akong into phone. Shopee. Wag na. Pupunta ako sa Ay, Shopee. hindi. Miss Vivian, karangalan sa akin na maibigay ko sa iyo ng libre. Oo. Alam ko naman ma-afford mo yun. My gosh, kahit pa 10 ang bilhin mo nun o 100 pa ang bilhin mo na. I know that you can afford, but you know, it is something that would really make me feel good if I will give it for free. Sa So, inyong sa dalawa mga friends ko, alam niyo na kung ano matatanggap niyo sa Christmas. Aww. This beautiful 𝗵𝗶𝘁𝗵𝗵. Well, thanks for tuning in today. Dun po sa ating mga nakikinig ngayon kay Miss Marisa Sanchez, my farewell slam book. You know, With it's a great opportunity, scrapbook. Oo. yes, to reflect on our legacies and the bonds that we share, you know. Oh, as tsaka friends and families. magbilan doon naman kung anong gusto nyong mangyari. Correct. When the time comes that you will pass away, di ba? Yes. Ayun, sabihin yung death, sabihin na naman nila, nega! Gagano na. Okay. Di ba? O Salamat, sige, salamat. Yeah. i-text mo ako, Raymond. Yes. Ha? Yes. Okay. Alright, salamat. Thank ma'am. you. So cherish every moment and make the most of each day. Until next time po, take care and see you soon. And Monj, Thank you. Malapit. Susunod na po ang Salimasa hosted by Mr. Sonny Ilustre. Thank you so much. thank you po. Thank you. Thank you, Bye. thank you so much. Thank you, Miss Bye. Vivian. Thank you, Raymond. Thank you. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.